Magandang gabi po mga kapatid. So, ngayon po ay Miyerkules po ng gabi, alas 8 ng Miyerkules. So, ito po yung oras po ng ating pagpapatuloy po sa ating Facebook Live. Diyos maraming nabanggi sa inyong gabos, sa ating mga katugangan sa Bicol. Maayong gabi sa inyong tanan, mga kaisona, sa ating mga igsuon, sa ating mga kakausat, mga kapsat, yung mga Ilocano po. Maayong gabi, hindi maayong gabi. Dito po sa mga Cagayan Valley, hindi pa lang sa Carabao, bayad ka gabi, na ibang gabi kada kayo amin, kakapsat, yan sa ating mga kapsat, nalimutan kanina. At dito po sa amin, bahaya pa beke ako nga. Ito po ang ating pinag-aaralan po ay isang serye. Gawa po ng nagpapansin natin, may mga kapatiran na hindi po naunawaan at pinipilit ang maling pagkaunawa at aplikasyon tungkol po sa tinatawag Scriptural authority. Napakahalaga po nito gawa ng kung tayo po ay may maling pagkaunawa at may maling aplikasyon, ay hindi po natin masusundan, hindi talaga tayo sumusunod sa kalooban ng Diyos. Kahit na inisip natin tayo sumusunod. Isa po ang point in case in point, hindi naman po sa ito yung ating binibigyan ng masyadong diin. Pero kasi po ito po ay pinipilit at pilit na kinakalat na sinasabi na baptizer kinakailangan Kristiyano. Yun po isang halimbawa ng maling paggamit ng Scriptural authority. Umisa yung mga kapatid, anong book, chapter, and verse mo kanya sa pwede na hindi Kristiyano magbautismo? Hindi rin nyo naintindihan ang sinasabi nyo. If you require book, chapter, and verse, may mga bagay na ating ginagawa na walang book, chapter, and verse. Ito makikita natin. Pero ito po yung authorized by the Scriptures. Kaya nga po mahalaga na ating pag-aralan. Yung po mga namimilit na, hindi po masama yung book, chapter, and verse. Pero kuminsan, namimilit tayo sa isang pagkakataon na wala talaga tayo mababasa book, chapter, and verse. Pero hindi na umuhulugan na wala tayong scriptural authority. Dito po sa pagpapatuloy ng ating pag-aaral sa bagay na ito. Nung Lunes, na ating tinunghayan na kinakailangan ikaw ay merong direct statement or direct command, isang utos o isang pangusap na naglalahad ng isang katotohanan o isang bagay dapat nating gawin. So, minsan ang utos, sinasabi ng Diyos kung anong gagawin mo, anong paniniwalaan mo. Kung minsan hindi gayon. Kung din meron tayo nakikitang bagay na ginawa ng mga alagad, minsan hindi na po natin nakikita yung kautosan sa likod noon. Pero dahil ito'y kinasya ng mga apostol, ito po ay authorized. Ito nga tinatawag ng approved apostolic example. Ito'y kinasya ng mga apostol. Later on po sa ating maaaring sa Friday, pag-aaralan po natin kung kailan natin masasabi ang isang halimbawa ay approved example. Dahil hindi naman po lahat ng example ay pwede nating gawin. Dahil may mga example na mga kasalanan na naitala po sa Bagong Tipan. So you out to determine whether an example is an approved apostolic example. Yun din po isang magandang pag-aaral. Ngayon, aside from a direct statement or a direct command, meron tayong approved example. Sabi nga natin, isang bagay na ginawa ng mga kapatid na mababasa sa Bagong Tipan, nitikan na siya ng mga apostol. Binigyan natin halimbawa yung kung kailan, anong araw ginaganap ang Lord's Supper. Wala naman tayo mababasang utos na ito'y sinasabi sa araw ng linggo. Walang book, chapter, and verse na gano'n. Pero meron tayong talata na isang halimbawa, an example na sinasabi sa atin ang araw na kung kailan ang mga kapatid sa Troas ay nagkatipon upang pagputol-putol ng tinapay. Ang katagang pagputol-putol ng tinapay, isa pong synecdoche na ang ibig sabihin ay Lord's Supper.
Ang synecdoche ay isang figure of speech na kumisa sinasabing bahagi, pero tinutukoy ang kabuuan. Kumisa naman tinutukoy ang kabuuan, pero ang ibig sabihin ay bahagi ng kabuuan. Dito po binanggit ang pagputol-putol ng tinapay, yun po yung bahagi ng kabuuan. Dahil sa Lord's Supper, may pagputol-putol ng tinapay at meron din pag-inom ng katas ng ubas. So, yun po isang termino na nagpapakilala sa Lord's Supper. Depende sa context. Ngayon, sa Acts 27, sabi niya, nang sila'y nagkatipon ng pagputol-putol ng tinapay. So, bakit natin nasabing ito ay authorized? Dahil doon siya Apostle Paul. At hindi tinutulan ni Apostle Paul. Andun siya. So, hindi po tinutulan ni Apostle Paul. So, in other words, ito po ay authorized. Kailangan natin sundin. Yung approved example na yun ang tayong araw na kung saan, kailan, ay tayo po'y nag-observe ng Lord's Supper. Meron po itong pahiwatig sa atin sa Acts chapter 20 verse 6 na naghintay pa ng 7 araw sina Apostle Paul para sa Troas para makakasama niya mga kapatid at magkatipon and observe the Lord's Supper. Makikita natin. So ito po ang upper example na tayo po ay nag-observe ng Lord's Supper. Wala tayong mababasang utos. Ngayon, later on, itong first day of the week ay tinawag na Lord's Day. Ito yung araw ng Panginoon, Lord's Day, sa Revelation chapter 1 verse 10. Ngayon, hindi pa rin sinasabi sa atin kung gaano kadalas natin gaganapin ng Lord's Supper. Wala rin tayo mababasang direct command or upper example. So, dito po mapasok ang necessary inference. Hindi natin mababasa, hindi nakasulat, walang utos, walang halimbawa. Pero yun po ipinapahiwatig ng pangungusap na binabasa natin. Halimbawa po tungkol sa Acts chapter 20 verse 7. On the first of the week when the disciples came together to break bread. How often? Ngano kadalas? Dito sa Old Testament, sa Exodus chapter 20 verse 8, sinasabi ng Diyos, sinutos sa bansang iyon, remember to keep the Sabbath day holy. At ito inaunawa ng mga Hudyo every Saturday, every Sabbath day. Pero binanggit lamang yung araw ng isang linggo, Sabbath, 7th day of the week. Binanggit ang first day of the week. So ito ibig sabihin, every first day of the week. So yun ay necessary inference. Alam po niyo yung mga kapatid, parang hindi sila naniniwala sa necessary inference. Kung walang necessary inference, wala man tayong pwedeng sundin sa bagong tipan. Bakit? Wala namang bahagi ng bagong tipan na patungkol sa atin. Meron na. Ang unang Korinto, sulat sa mga taga-Korinto. Ang Pilipos, sulat sa mga taga-Pilipos. Ang Epeso, sulat sa mga taga-Epeso. First, Second Timothy, sulat ni Pablo kay Timothy. So, hindi masulat para sa atin yun. Bakit natin sinusundan? Sapagkat, merong pangungusap ang Panginoon na sinasabi sa atin na sa Romans 1:16, for the gospel is the power of God's salvation to everyone who believes, the Jew first, and also to the Greek. So yun, by necessary inference, lahat ng mga inutos sa ibang mga Kristiyano sapagkat ang Diyos ay may isang kautusan lamang sa lahat ng mga tao sa lahat ng panahon, so pwede natin sundin kahit di para sa atin. Dahil kahit di sunod para sa atin, kung iti sunod sa isang Kristiyano, sa isang kongregasyon, then pwede natin sundin. By necessary inference yun. Mayroon nakungusap dati ni Jehovah's Witnesses. Yun ang argument niya. Bakit? Ba't mo ginagawit ang aklat ng Pilipos para sa iba yan? Oo, indirectly. Sapagkat ako ay Kristiyano, mga taga-Pilipos ay Kristiyano. Kung mayroon lamang walang kinikilingan ng Diyos, kundi sa bawat bansa na gumagawa ng kanyang katwiran. Ayun ay katwiran ng Diyos sa lahat ng mga tao. Bagamat ito sa mga Pilipos, pero ito rin po ay para sa lahat ng mga tinatawag na Kristiyano. So, yung necessary inference. Kung hindi kayo naniniwala sa necessary inference, abay, hindi kayo sakto sa inyong pagkaunawa.
Doon nga po sa baptizer, kung babalikan natin yun, meron necessary inference doon. Ayaw tanggapin ng mga tao, pinipilit nila itong bagay na ito. Yung necessary inference ng baptizer is this: kung the baptizer should be a Christian, kinakailangan mapatunayan ng isang binautismohan na yung nagbautismo sa kanya isang Kristiyano. At yung nagbautismo sa kanya ay isang Kristiyano. At ang nagbautismo sa kanya na nagbautismo sa kanya isang Kristiyano, gumakarating tayo sa mga apostol. That's the necessary inference. Ba't tayo yung tanggapin nyo? Kasi ang problema sa inyo, hindi man nyo mapapatunayan na ang nagbautismo Kristiyano. Paano yung malalaman nyo hanggang sa makarating kayo sa apostol? Meron ba yung record? Yan ang kalokohan ng tinuturo nyo na hindi nyo ayaw yung tanggapin. Ganon din, nililimitahan ninyo ang kapangyarihan ng Ebanghelyo. Sabi nga po ni kapatid na Gatchen Algaba, ang tinaragdagan ninyo. Tingnan po natin, no? Bigay tayo ng halimbawa. Halimbawa po, doon sa tinuran ni Apostle Paul, doon sa Acts chapter 10, ano po? Verse 34, basahin natin sa Tagalog. Ito, sa cellphone na po. High-tech na po tayo ngayon. Sa cellphone na lang tayo. Kasi hindi na natin binabasa yung Biblia natin. Ito po ang mababasa natin. Ito. Ayan. Nagsimula magsalita si Pedro at kanyang sinabi, tunay nga nangunawaan ko na walang kinikilingan ng Diyos. Kundi sa bawat bansa, ang sino mang may takot sa kanya at gumagawa ng matwid ay kalugod-lugod sa kanya. Ibig sabihin, basta doon ang Ebanghelyo, kahit tanong bansa, kung isang tayo gumagawa ng katwiran, ito'y kalugod-lugod sa kanya. Kayong mga ipinipilit nyo ang baptizer, ganito ang ginagawa nyo. Pinapalit din na dagdagan yung Biblia. Sabi dito, ngunit sa bawat bansa na may mga Kristiyano na maaaring magbautismo, ang sino ang may takot sa kanya at gumagawa ng katwid ay kalugod-lugod siya. Diyan na dagdagan nyo. Walang limitasyon ng Ebanghelyo. Kabat bansa, sino bang mga laga rito? Yung baptizer yung binabautismo. Ang sino mang may takot sa kanya, gumagawa ng katwid ay kalugod-lugod sa kanya. Ito ang tandaan ninyo. Ang importante, ito'y kay mailubog. Kung ikay nilubog ng hindi Kristiyano, ikaw ba'y nailubog? Kung ikay nilubog ng isang Kristiyano, ikaw ba'y nailubog? Meron pa mga kapatid na hindi ko maunawaan ng kaisipan. Kinakailangan mabasa yung nagbabautismo para katanggap yung binabautismo. Kasi lahat ng mababasa natin, halimbawa ng pagbabautismo ay nabasa yung nagbautismo. Ano bang mahalaga doon? Kung nabasa ba yung nagbautismo, inailabog yung binautismohan? Kung di ba nabasa yung nagbautismo, inailabog ba yung binabautismohan? No, nailabog. Ang importante ito, mailabog yung tao para siya maligtas. Bakit nyo pinipilit yung kailangang Kristiyano maglubog? Alam bang pagkakaiba nun? Kung Kristiyano, hindi Kristiyano naglubog, nailabog pa rin yung tao. Yun lang kahalaga ng isang baptizer. By necessary yung pera, sinahatulan niyo yung mga tao during the restoration period. Gumahatol kayo ng tao. Gumawang kayo, naging judge. Alam niyo ang Diyos ang mahatol sa atin, hindi kayo. Si Alexander Campbell, si James O'Kelly, si Barton W. Stone. Si Barton W. Stone, I think he was a Baptist. Si James O'Kelly was a Methodist. Si Alexander Campbell was a Seceder Presbyterian. Hindi sila magkakakilala. Pero nagsimula sila magbasa ng bagong tipan na they realized they were wrong. Walang Kristiyano sa US, no? So ngayon, paano ngayon niya? Paano sila gagawa ng katwiran? Walang Kristiyano doon. Tignan niyo ang kalokohan niyo. You are limiting the power of the gospel. Kaya hindi kami naniniwala sa inyo. Hindi nyo nakikita yung necessary inference, necessary conclusion ng inyong tinuturo. Hindi nyo alam yung consequence na tinuturo nyo. Bibigyan ko yan ng halimbawa. Saan ang book, chapter, and verse na pwedeng tumagal ng ilang araw bago mabautismo ng isang tao? Minsan hindi nangyayari na binautismo kayo, inaral mo kayo, mababautismo kayo. Ako, nabautismo ako after 1 year ng pag-aaral. So, hindi ako naligtas.
Dahil lahat ng halimbawa mababasa natin na inaralan sa Biblia, binautismo din sa araw na yun. May parang dumatagal kang 2 araw. Saan ang chapter and verse mo? So dito ninyo nakikita, hindi mo naintindihan kung kailan ang isang approved example ay pwedeng sundin. O may mga bagay na nagkataon lamang sa may example na hindi natin dapat sundin. Alam niyo, kung kayo po ay haharap sa isang formal na pag-uusap, hindi kayo lulusog. Kaya ayaw niya eh. Si Brother Godsent Algaba, inamon niya yung nagturo sa Misamis Oriental noong April 2022. Hindi siya sumagot eh. Pero doon sa video, pinagmamalaki niya, international. Gawin natin international. We will make it international. We will print the debate. Amunan siya ni Brother Gatchan Talgaba. Tumaklop eh. Ganun ba kayo? If you think correct kayo, then you should be willing to stand the test ng inyong pinaniniwalaan. You are willing. Si Brother Gatchan nga is willing. But yung mga champion nyo are not willing. Nakikita natin, isa pang bagay na dapat nating may pakilala, yung generic and specific authority, napakahalaga po niya. Yung dalawa palagi ang uri ng authorities, either generic or specific. Kung pupunta tayo sa modernong aplikasyon ng dalawang kaisipan na yan, pag tayo po ay pumunta sa doktor, di ba, hindi ko alam ang taon na na-approve po yung generic law ng mga gamot. Pag generic ang gamot, nandoon lang po yung primary ingredient. Halimbawa, paracetamol. Maraming brand ng paracetamol. Hindi ayaw ko nang banggitin, baka madali tayo. Brand A, brand B, brand C, brand D. Pagka nag-resyeta yung doktor, sabi niya, paracetamol brand A. So, yun lang ang bibilin mo. It was specified brand A. Pero pagka sinabi lang paracetamol, meron kang kanayang brand A, brand B, brand C, brand D. Kasi iba-ibang presyo niya minsan. So, yun ang isang modernong aplikasyon ng generic and specific authority. Pagka sinabi nating generic, kung yung utos po ay mayroong tinatawag nating category. Diba, i-go. Yun ang category ng go. So maraming paraan ng pag-go. Nung sinabi ng Diyos, go into all the world and preach the gospel to every creature. Hindi sinabi ng Diyos specificong paraan kung paano tayo mag-go o aayo o aalis. So, pwede tayong lumakad, pwede tayong sumakay ng sasakyan, pwede tayong lumipad sa aeroplano, o pwede tayong maglayag sa barko. Ginawa na natin lahat po yun sa ating pangangaral. Noong ako po ay nagsisimula, house to house, naglalakad kami. Okay, house to house. Then, medyo naging moderno yung mga preacher, meron mga sasakyan. Pero pag malayo naman, pupunta ka sa Visayas, Mindanao, you have to fly. Kumisan, sa mga mula from one island to another island, so ikaw ay maglalayag sa bangka o sa barko. So, yun na may book chapter and verse, but wala. Pero ba't natin ginawa? It's authorized by generic authority. Sinasabi ng Diyos kung anong gagawin mo, pero hindi niya sinabi kung paano mo siya gagawin. So, it's generic. Pag sinabing specific, tinukoy niya yung particular na uri doon sa utos niya. So, it's specified. Kung ito po i-apply natin sa gamot, paracetamol brand A, that's specified. So, hindi ka na pwedeng brand B, brand C, brand D kasi brand A was specified. In other words, it excludes things of the same category. Pag sinabing preach the gospel, it's yung gospel specified. Anong ituturo mo? The gospel.
So, hindi ka na pwede magturo ng ibang aral, maliban lang sa gospel, because it was specified. Yung sabihin kanina po makikita natin sa generic and specific authority. Maraming issues na lumabas dahil sa ganitong pagkakamali sa generic and specific authority. At ito'y ating ipakikilala habang tayo po'y lumalawig sa ating pangangaral. Halimbawa, yung to teach. Saan natin mababasa sa Biblia ang casual meeting? Bible class, radio preaching, Facebook Live. Meron ba tayong book, chapter, and verse? Kaya naghahanap kayo yung mga baptizer, Christian baptizer, naghahanap kayo book, chapter, and verse. Hanapin ko yun ang book, chapter, and verse. Saan nyo mababasa yung casual meeting, radio program, TV program, Facebook Live? Ibig sabihin, hindi natin pwedeng gawin, walang book, chapter, and verse. Dito mo mapasok yung generic authority. Although walang book, chapter, and verse, but they are authorized by generic authority. Nang sabihin ng Diyos na teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, sa Matthew chapter 20, verse 20. Ano ba sinabi ng Panginoon? Teaching them. Sinabi ba ng Panginoon how to preach, how to teach them? Hindi. So, we are given judgment ng Panginoon kung paano natin tuturuan. Dito pa mapasok yung gospel meeting, Bible class, radio program, TV program, tracks, Facebook Live preaching, YouTube preaching. Kasi yung sinabi lang yung utos. Paano natin gagawin yung utos? Walang sinabi. So we are left with our judgment. Binigyan tayong kalayanan. Diyos, walang book, chapter, and verse yun. Kaya hindi kayo ang book, chapter, and verse natin in teaching them to observe all things. Pero wala kang mababasa ng gospel meeting doon, specifically. Radio program, TV program, Facebook Live, tracks, YouTube. Wala. But those are authorized. Kung basta tinuturo mo yung katotohanan, those are authorized. There are no book, chapter, and verse. Pero sa ating mga binanggit. But they are authorized. So tingnan nyo. Hanap kayo na harap book, chapter, and verse. Nangangahulog, hindi naintindihan ang book, chapter, and verse. Meron lang tayong book, chapter, and verse on specific authority. Because those are specified. But if that is specified, generic, wala tayong book, chapter, and verse doon sa mga pinipili nating expedient. Yung po mga bagay na pinipili natin so we can follow generic authority are called expedients. Pag-aaralan din po natin yan. The law of expediency. So walking is an expedient of going. Riding a vehicle is an expedient of going. Flying in an airplane is an expedient of going. Sailing on a boat or a smaller banca is an expedient. Those are authorized by generic authority. The way assemble. Sabi ko, where's your book, chapter, and verse for church building? For renting a place for assembly? Or saan? Ang makikita natin book, chapter, and verse dyan, yung temple and house. May nabasang nagsamba sila sa templo at sa bahay. Pero otherwise, church building, saan mo babasa yun? Renting a place, saan mo babasa yun? Meron ba? Wala nga mga chapter and verse doon eh. Ba't meron kayong tayong church building? Ba't nagre-renta yung iba ng lugar? Dahil wala silang property. Well, saan? How are those authorized? How is the church building authorized? How is the rental place authorized? Wala naman book, chapter, and verse yung mga yun. Kaya lahat natatawa lang ako sa inyo yung mga Christian baptizer. Where's yung book, chapter, and verse ng believer baptizer? Wala. Because it is not necessary. The baptizer is not necessary. That is why there is no book, chapter, and verse for the qualifications of the baptizer. Because the baptizer is an expedient. Para
ma-fulfill natin yung be baptized. Sino ba? Sabi ko, Kristiyano yung naglubog o hindi Kristiyano, labog pa rin eh. Ang importante na ay labog. Yun ang hindi yung pinapansin eh. Napapansin kayo na hindi dapat pansinin, pero dapat pansinin, hindi yung pinapansin. Yun ang problema to. So, yung church building is authorized, the rental place is authorized by generic authority. Dito sa Hebrews chapter 10, verse 25, huwag niyo pabayaan ang inyong pagkakatipon gaya ng ugalang iba. Don't forsake your assembling together, as yun ang sinabi sa English. So ano, assemble. Sinabi ba ng Diyos kung saan we will assemble? Did God specify the place where we will assemble? No. So we are free to choose the place. So kahit lang book, chapter, and verse for the place, we have scriptural authority. It is authorized by generic authority. Di ba? So tayo maawit. Paano tayo aawit? Yes, sing is specified. But how do we sing? Pwede ba yung tingnan ninyo sa mga naunang pag-aawit, hindi katulad ng sa atin. It's not Western style of singing. Paharing mga chant ang kanilang pag-aawit. Or psalm sa Old Testament. Pero hindi sila maawit na katulad ng mga modern style of singing. Meron tayong alto, melody, bass, alto, tenor. Meron tayong harmony. Saan natin mababasa yun? Where do you read book, chapter, verse for harmony? Or singing just the melody? Saan natin mababasa yan? Wala. It's an expedient. It's authorized by the generic authority to sing. Hindi sinabi sa atin ng Diyos paano tayo aawit. How do we sing? Hindi specify ng Diyos. So, ang proseso ng ating pag-awit is an expedient. It's authorized by generic authority. Wala tayong book, chapter, and verse. It's expedient. Because it is authorized by generic authority. Otherwise, kung meron tayong book, chapter, and verse, then that's not generic authority, it's a specific authority. Di ba? Kaya bayo kung ay magtanong book, chapter, and verse, mag-isipo na kayo. Pinakikita lang nyo na hindi nyo naunawaan ang book, chapter, and verse. Makikita rin po natin na sa pag-awit, importante po yan. Halimbawa, si Noah. Noah, doon sa kanyang pagganap ng ark, there is both specific and generic authority. Yung sinabi niya, build an ark of gopher wood. So Genesis 6:14, that the kind of wood was specified. It's gopher wood. So, kung yun po yung nara, hindi pwede. Pine tree, hindi pwede. Acacia, hindi pwede. Apitong, hindi pwede. Bakit? The kind of wood was specified. So it excludes all other kinds of wood. Di ba? Because the specific wood was specified. Pero paano niya gagawin? Yung ark. Yung measurement was specified, pati yung design ng ark. Pero nung gagawin niyang instrumento para gawin yun, hindi specified. So, malaya siya Noah kung anong gagamitin niyang instrumento para magawa niya yung ark as specified by the Lord. Di ba? So, paano niya gagawin? It's generic. Pero yung kind of wood and the measurements and the design are specific authority. Ang kalayaan ni Noah ay doon sa paano niya gagawin. What instruments to use? How many people will construct the ark? Actually, sila? Mga siguro 4. Hindi naman sure gagawin mo ba? Ano po? Pero, the measurement, height, width, length were specified. The kind of wood was specified. So, hindi walang choice, doon sa kind of wood, the measurement, and the design. Noah has no choice but to obey. Pero Noah's choice in how to build the ark according to God's specific design, wood, measurement. Paano gagawin yun? That's generic. So Noah can use any expedient to build the ark. Ayon po sa pinag-utos ng Diyos sa kanya. Di ba? Maliwanag po yun. Pero specific authority na sinabi ng Diyos to sing
So Ephesians 5:19, Colossians 3:16, when God said to sing, there are three kinds of music. Sabi niya, dalawa. But I disagree. There are three kinds of music. Instrumental music, vocal music, and mixed music. You sing accompanied by instrument. Ngayon, if it is instrumental music, then the command is play. If it is vocal music, the command is to sing. If it is a mixed music, it's sing and play. So, tatlo klase yun. They are specified as to what kind. Nang sabihin ng Diyos, sing and making melody with your heart to the Lord, He said, sing. So, in-specify niya the kind of music. Then, in-specify niya yung uri ng music, it excludes the other two kinds of music. So, hindi tayo pwedeng kumahit ng panugtog or we cannot sing and play at the same time. Yan, sabi lang, to sing. So, tayo po, sabi nila, siguro wala kayong pera pambili sa met. No, yeah, we can buy. Yung song na si Southside Church of Christ, we can buy an instrument. We can buy a piano. We can buy an organ. We can buy a guitar. We can buy a drum set. Kaya na bilhin nyo. Pero bakit hindi na binibili? Because it was not authorized by the Lord. Ang sinabi to sing. Sinabi pa nga niya yung kinds of songs. So yung mga rock music are excluded. All worldly music are excluded. Anong klaseng music o songs are specified? Basahin po natin. Dito po sa Ephesians chapter 5, kahit po sa Colossians 3:16, sa Ephesians chapter 5 verse 19, ito mga natin babasa. Speaking to one another in psalms, that's a kind of song. Some psalms, hymns, and spiritual songs. A psalm is a kind of a hymn. A hymn is a kind of a spiritual songs. So, from very specific to generic. So, it should be spiritual. A psalm is a spiritual song. A hymn is a spiritual song. And any other kind of spiritual song which is not a hymn or a psalm is included. Makikita natin. Pwede ba tayo gumamit ng rock and roll music? Katulad ng ginagawa ng mga ibang born-again charismatic. Meron silang banda na maawit at nahaba ng buhok. No! That's worldly. It should be spiritual. It appeals to the spirit, to the soul. Hindi po magandang tingnan yung nagpipray sila sa Ginoo, sa Diyos. Tapos ang haba ng buhok, nag-rock-rock pa sila. Wala, gano'n sa Biblia. The kinds of songs are specified. Excludes rock music, jazz music, blues music. Those are excluded. Hindi pwede yung mga yan. Those are worldly, the spiritual songs. Sorry pero yan totoo. Lord's Supper. Itong problema rin, it became an issue during the pandemic. Where should the Lord's Supper be observed? It was specified, my friends, my brethren, it was specified. This is a matter of faith, not opinion. Where should we observe the Lord's Supper? When the saints are assembled. When the saints are assembled as the church. Ay naniniwala, masaya na sa 1 Corinthians, it was specified. Maliwanag po yun. Hindi ko tatanggapin yung pwede tayong magbahay-bahay sa Lord's Supper. When do you read that? Where is that authorized? Mas magandang tingin basahin, sabihin nyo. Where is that authorized? That the brethren can observe the Lord's Supper from in their specific house without being assembled together with the other saints. Simultaneously, sa iba't ibang lugar, they observe the Lord's Supper in their respective houses. Where is that authorized? Kaya mas maganda sabihin book, chapter, and verse. Ang tanong niyo, where is that authorized? Mas maliwanag yun eh. Dito po sa 1 Corinthians chapter 11. Basahin natin. Dito sa verse 20.
Sabi rito, verse 18. 1 Corinthians chapter 11, verses 18 to verse 20. For first of all, when you come together as a church, I hear that there are divisions among you, and in part, I believe it. O, sabi rito, for there must be also factions among you, that those who are approved may be recognized among you. Therefore, when you come together in one place, it is not with the Lord's Supper. So when the brethren assembled in one place as the church, that's the time when you observe the Lord's Supper. When you come together. Hindi pwede yung sa bawat bahay, sabay-sabay kayong mag-Lord's Supper. No, you are assembled together in one place as the local church. That place may be a church building, that may be a rented place, that may be a house, doesn't matter. Kung saan nagkakatipon ng church, ng mga kapatid bilang church. On the first day of the week, that's the place, the time of observing the Lord's Supper. Napakaliwanag ng Biblia. That's specified, that's specific authority. We have no choice. Pagka tanong natin, where do we observe the Lord's Supper? Palagay ko, yung mga Christian baptized, mayroon din naniniwalang ganun eh. Na pwede magbahay-bahay ang Lord's Supper, na hindi sabay, na hindi kahit hindi magkatipon. Mabalikan ko yung tanong sa, where's your book, chapter, and verse? Wala. Ba't yung ginagawa? It's not even authorized. Makikita rin po natin sa Lord's Supper, the elements are specified. Number 1, unleavened bread and grape juice. Yung unang observance ng Lord's Supper on the night of Passover when the Lord was betrayed, before the Lord was betrayed by Judas Iscariot, that's the feast of the unleavened bread. So yung tinapay doon was unleavened bread. At yung ininom nila is grape juice. I will not drink the fruit of the vine until I drink it with you in my Father's kingdom. So they drank grape juice, specified. Yung bread was unleavened bread, symbolic of Christ's sinless body. So hindi tayo pwedeng gumamit ng ordinary bread or soft drinks or too big during the Lord's Supper. It should be unleavened bread and grape juice because those elements are specified. When the day was specified on the first day of the week, that specific authority, it was specified, all other days are excluded. Ito ang problema ng mga born again. Pagdating sa Middle East, ang holiday doon ay Friday instead of Sunday. Just because the holiday is Friday, ginawa nila yung pagsamba nila Friday instead of Sunday. Oh, where is that authorized? The day is specified first day of the week. So any other day is excluded. Kaya malong ginawa ng mga kapatid, yung si Brother Ronnie na po, ngayon, siya at ang pamilya na ngayon nasa Auckland, New Zealand, nag-start po sila sa tulong ni Brother Ron Halbrook na isang church noon. And it's growing. Nung sila nasa Jeddah, Saudi Arabia, they met on Sunday evening, 10 p.m. yata, until 12 midnight, dahil ibang araw na yun. They obeyed the Lord kahit mahirap because it was a working day. But that's specified in the Scripture. So yun ang ginawa nila. Para yung mga denomination born again, ginawa nila Friday. They did not obey the Lord. Kasi hindi man sila interesadong sumunod sa Diyos. Kasi sinusunod na yung sarili nilang kalooban. Kaya pinapalitan nila. But we cannot change things that is authorized. Yung pong gobyerno ng bawat kongregasyon, the governing arrangement in every local church, the Roman Catholic Church centralized under the authority of the Pope. Yung iba naman, meron silang mataas. They have the president of the denomination or the convention. Where are those authorized? Ang makikita natin, each local church is congregational because
each local church is governed by elders. In every church, in every local church, there are elders. So hindi pwedeng i-supervise ng isang congregation, ibang congregation, because they are autonomous and independent. Yun po sa Acts 14 verse 23, and they appointed elders in every church. Sabi ni mababasa natin. So, church, elders is plural, church is singular. So, elders in every local church, yun ang ibig sabihin. So, kaya nga po mga church of Christ are not centralized. They are congregational. Yan naman, that's specified. Yun po ay tinukoy ng Diyos. May mga halimbawa tayo makikita. So, walang mas mataas na organization than the local church. And there is no smaller organization than the local church. Sa loob po ng mga denominations, meron silang ladies organization, young men's organization, men's organization within the local church. That's unscriptural. Minsan may nakakatakot na tendency mga ibang mga local churches. Nagkakaroon na sila kayo young men's gospel meeting, ladies gospel. Sa ating babasa yun. Mamaya, aantong yan sa ladies organization, young men's organization within the local church. Hindi rin pwede mas mataas. Merong yung Disciples of Christ, they have the United Christian Missionary Society. At yung mga local churches ay nagbibigay ng pera sa kanila to send missionaries overseas. Wala rin po tayo mababa sa authority doon. So those are specified. So wala tayong choice doon because they are specified. Ngayon, yun din pong baptizer, specified naman. Kristiyano, baptizer. O ba na tayo dyan? You can prove that thinking is erroneous. Yun ay mali. It's unscriptural to enforce that the baptizer should be a Christian. We do not object Christian baptizing people. Ginagawa namin yun eh. There's nothing sinful in Christian baptizing a person. But there is something sinful when we say that the baptizer should be a Christian for the baptism to be valid. That's unscriptural. It's not authorized. Yung po yung nagpapakilala, hindi nyo na yung nawa. Mamunta tayo sa church building. Noong the night of the Passover, ano sabi ng Panginoon? Maghanap kayo ng isang upper room where we can assemble. In Acts chapter 27, it's an upper room. So, ibig sabihin, kung susundin natin kaisipan ng mga Christian, the baptized shall be a Christian brethren. So, kailangan mag-meeting tayo in an upper room. Kasi lahat ng example sa Biblia ay an upper room. So, kailangan upper room. Paano yung mga first floor ng building lang, first floor lang? Kailangan pala upper room. Dahil yung mababasa natin. That's not specific authority. Yan ang tinatawag nating law of materiality, nagkataon lang. Those are incidental things. Sa Acts chapter 20 verse 10, mayroon dong apostol, si Apostle Paul. So, ibig sabihin, kailangan sa ating pagsamba, magkakaroon tayo ng apostol. Just because, doon sa example na may apostol na nangaral sa kanila. Okay lang, magsamba rin tayo sa Troas. Bakit? Because the example is in Troas. Yun din na sinasabi ng mga yung paano yung pwedeng tumulong ang iglesia, hindi kapatid. That's not authorized because it was specified to whom the church, local church, could help needy saints. It's specified. The collection for the saints. Collection intended for the saints. Yan ang kahulugan no. So 1 Corinthians chapter 16, di na mahalaga kung may only o wala. Alam po niyo, kung pipilit niyo only, itong mga taong ito, nakakatawa po. Madidemanda kayo. Kung ipipilit nyo, kailangan may only. Kung madidemanda kayo, sa paanong paraan? Pag pupunta ka sa mall,
o sa airport or any public place, mayroong mga comfort rooms. Male, female, boy, girl, men, women. Meron bang only? So kung susundin natin ang inyong pagmamatreat, so pwede yung lalaki, pwede pumasok sa siya ng babae. Wala namang only. Ano mo, madadat mo doon, sampal, sa bunot, didimanda ka ng mga babae. Pag ang babae na pumasok sa siyan ng lalaki, mara-rape ka. Lalo kung may mga hindi matinong lalaki sa siyan na pinuntahan mo. Wala namang only. Eh di delikado yan. Yung mga lalaki, hindi ka bidimanda kung babae pumasok. Mara-rape ka lang. O kaya mababastos ka. Eh, kung lalo kung may mga bastos na lalaki sa loob ng siyan na yun. Wala namang only. Pag tumag pa ng sulat, may only ba doon sa address? Eh, di pwede buksan ng sino man yung sulat mo. Eh, wala namang only. Well, it's specified kung kanino na kuha pa yung sulat na yan. Walang only, di ba? Bakit pinipilit yung only? Eh, dito natin makikita ang katawa-tawakang consequences ng mga kapatid na hindi nakakaunawa how to understand and apply scriptural authority. Kaya yun pong issue na yan, yun ang dahilan. It is a symptom of misunderstanding and misapplying scriptural authority, which is very dangerous. Kaya nga, itong issue na baptizer should be a Christian, that's a very dangerous doctrine. Haharap kayo sa Panginoon, umarap kayo sa aralin niya, kung tatanggapin kayo ng Panginoon. You are limiting the power of the gospel. Kailangan may Christian. Eh, paano kung lugar na walang Kristiyano? Paano yung tao gusto maligtas sa mga lugar na yun? Nababasa nila yung banal na kasulatan, naunawaan nila, kailangan silang magsisi, maniwala, magpapabautismo, walang Kristiyano babaptize. Paano yun? Hindi sila maliligtas. That's how ridiculous that doctrine is. Very ridiculous. Aside from the fact that it's unscriptural and unauthorized. Eh, ako po, I'm stating this without fear. Hindi man ako natatakot. If I am the truth, why should I fear? Hindi man tayo natatakot. Hindi man tayo nagyayabang. Pero hindi tayo natatakot. Kung natatakot ka, hindi ka maliligtas. Kung tumatakas ka sa sinabi mo, eh sinabi mo we should specify international mo. At hindi mo ginawa. May sabi ng Panginoon sa Matthew chapter 5, your yes is yes and your no is no. And ang higit doon comes from the evil one. Kaya sinabi dito po sa Matthew chapter 5 verse 37, but let your yes be yes and your no, no. For whatever is more than this is from the evil one. So pag sinabi natin, harapin ko yan, we'll make it international na papublish natin yung debate. Do it. Because you said it. Pag sinabi mo, di mo ginawa, that's sin. Kasalanan nyo. So, yung makikita po natin, ito po pag-aana ito, itutuloy natin ito. Sa Friday, ang ating pag-aaralan, how to apply examples. Paano natin malalaman that an example is an approved apostolic example o hindi? Yun ang ating pag-aaralan. Maraming salamat po sa inyong pahinig. I do not apologize. If you're in the truth, do not apologize. There is no need for apology if you are teaching the truth. Hindi naman po tayo bastos eh. We're just stating the fact of the situation, di ba, mga kapatid? So, yun po mga bumati. Basahin po natin. Oljan Ocampo, good evening po. Eliasar Embuenga, Diyos Marahay na Banggi, Medic Canono, magandang gayon po sa ating lahat. Unito Terrorisa na Imbang Arabi, kada kayo amin, kakapsat, from Candon City. Juanito Esquadra, thanks Brad, kanya. Cherry Luzano Lopez, good evening po Brad sa lahat ng mga kapatid. Bayani Corpus, meron po siyang comment. Mamaya, sagutin natin yan. Magandang gabi Brad sa lahat ng kapatid. Rupert, good evening po. Jericho Aclasio, watching from Bicol po.
Rafael Ortiz, good evening po sa ating lahat. Rogelio Martinez Molina, sabi rito, good evening Brad Lordy. Ito, matututo tayo pagkasyan dito. Masanto si Labi, sabi rito. Masanto si Labi at si Kayon, amin. Iya agagik at katawan tayon ni Kristo. Alam po yung katawan sa kanila, Panginoon. Huwag hindi katawan na katulad ng sinasabi natin katawan. Rogelio Martinez Molina watching from Limay, Bataan. Good evening. Evelyn Molina, baka ito yung kanak ni Brother Rogelio. Good evening po sa lahat ng mga kapatid. Mirasol Bizon, ito po yung kapatid ni Brother Darashin. Good evening, brother, sister in Christ. God sent Sumagel, Gaba. Good evening, brethren. So yun po ang mga, ito, meron pong tanong kasi si Bayani Corpus. As I have given order to 1 Corinthians chapter 16 verse 1 and 2, as I have given order to the church of Galatia, so do you connected sa, hindi, you're wrong. Wali ka dyan, Brother Bayani. Hindi sinabing sinulat ko sa mga taga-Galacia. As I have given order to the church of Galatia. Maaari si Pablo ay pumunta doon sa Galatia at itinuro niya yan. Hindi sinabing as I wrote. Basahin mo ang Biblia mo. As I have given order. Kaya hindi sinabing as I wrote to the Galatians. Kanya, ba't mo pinagsasama hindi magkasama? In Galatians 6:10 kanya. As we have opportunity, yung we ay tumutukoy sa individual na tao. Sapagkat si Pablo hindi naman miyembro sa Galatia. Pero kasama siya doon sa utos na yun. Paano siya? Si Pablo may iglesia. Si Pablo individual. So kasama siya doon sa we. So individual lang responsibility yan. Yung Galatians chapter 6, makikita natin. Galatians chapter 6 verse 10, yung buong Galatians chapter 6 is individual responsibility. Wala man tayong mababasa ng church doon. Tingnan nyo. Magsimula tayo sa verse 1. Ano po? Alam nyo, yung itong mga ating tinatawag na institutional brethren, you have a mistaken notion that the local church can help needy non-saints. That's unscriptural. That's unauthorized. Galatians 6, brethren, if a man is overtaken in any trespass, you are spiritual. Sino yung you? Ay mga tao yan. Spiritually. Hindi naman pwede maging spiritual ang iglesia. Spiritual are people. Spiritual. Sabi niya, restore such a one in a spirit of gentleness, considering yourself. Sarili. So tao yan. Lest you also be tempted. Bear one another's burdens and so fulfill the love of Christ. That's individual responsibility. For if anyone, that's a person in the iglesia yan. But if anyone thinks himself to be something, when he, yan po yung tao, hindi church, is nothing, he deceives himself. Tao po yan, hindi church. But let each one examine his own work. He is tao po yan, hindi church. And then he, tao po yan, hindi church, he will have rejoicing in himself, tao po yan, hindi church. Alone and not in another. For each one, tao po yan, shall bear his own load. Tao po yan. That's individual responsibility. Let him, tao po yan, which taught the word, sharing all good things with him, who teaches, tao po yon. Do not be deceived, God is not mocked, for whatever a man sows, tao po yan, hindi po church, that he will also reap. Tao po yung he, hindi iglesia. For he, tao po yan, individual yan, hindi po kongregasyon yan. For he was sows to his flesh, yung po yung katawan niya, hindi katawan ng iglesia. Wala pong flesh ang iglesia, tandaan nyo. Will of the flesh reap corruption, but he was sows to the spirit, will of the spirit reap everlasting life. And let us not grow. Let us, yung po yung tao. Yun, that's individuals. Let us not grow weary while doing good. Sino gumagawa ng buti? The individual in the local church. For in due season we shall reap if we do not lose heart. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are of the house of the faith. Ito po individual responsibility. Dito pa sa later, dito binanggit mo yung pagtutuli. Bakit tinutuli ba ang iglesia? Dito sa verse 13. For not even those who are circumcised keep the law, but they desire to have circumcised. They desire to have the circumcised. Sino ba yung rito? Yung mga iglesia, tutuliin o yung mga tao? Tao po yan, di ba? So,
Tandaan po yung context. Yun ang problema nyo. You are misusing the context of Galatians chapter 6 to refer to church responsibility when the whole chapter 6 refers to individual responsibility. So, if you harmonize, naglalaban yung dalawa. Sa 1 Corinthians chapter 6, sabi, bababagit ba dyan na to all men, all saints? Specified. So, naglalaban yung dalawa pag pinilit nyo. They are not harmonized. Hindi sila tumutukoy sa parehong bagay. So, you cannot harmonize them. Yan ang law of harmony, di ba? So, brother Bayani, that's a wrong notion. But thank you for your comment. Anyway. Sana po maliwanag yun. Yun po yung controversy pa ng matagal na panahon. Pinipilit pa rin kahit walang authority from the scriptures. There's no scriptural authority for the local church to help the non-Christians. Saan natin mababasa yan? Where is that authorized in the scriptures? So tayo po ay tapos na po sa ating Facebook Live ngayong Miyerkules. Ano po? Meron po karagdagan dito si Alison, Dorothy, Salinas, Misal. Magandang gabi, watching from Zamboanga del Sur. Ayaw rin po mga mabati na po. So tayo po ay pasamantala maghiwalay sa Friday, the Lord willing. We will tackle about applying New Testament examples. Ano po? Yun po ang ating pag-aaralan. Kumpletuhin po natin. Hindi yung law of uniformity lang, law of competence, law of exclusion lang. Hindi, marami po yan. There are several rules governing the application of New Testament examples. Yun sa Friday po ang ating pag-aaralan. Lord willing. Tayo po ay manalangin. Banal kayo po ay namamanik sa inyo. Sana iliwanagin yung kayo pa ng baso sa amin. At lubusan na yung maunawaan ng iyong kalooban. That we can, sabi nga po ni Apostle Paul, na magamit namin ang katotohanan sa tamang paraan. Rightly setting forth the word of truth. That we can properly apply scriptural authority para hindi po kami maligaw sa pagsunod sa inyo, O Diyos. Salamat po sa ganitong pagkakataon na aming ginagawang pangangaral. Sana po yung mga nakikinig that they should investigate the scriptures to see whether things are so to ating itinuturo. Tawarin niyo kami, Ama, sa magkakasa. Dinadalayan po namin ang si kapatid na Rick Darasin, si April Bautista, at lahat po ng mga kapatid na may karamdaman. Sila po yung nasa inyong kapangyarihan, O Diyos. Gawin niyo ang mabubuti para sa kanila. Tawarin niyo kami sa mga pagkakasala. Naway tulutin niyo na mapatuloy po kami sa gawain ito. Bigyan niyo kami ng pagkakataon na mapuntahan ang mga tao may bukas na pusong tanggapin ang iyong katotohanan. At ang mga bagay ito ay manginig, nakila para sa Kristo. Amen. So tayo po ay papaalam na. Stay safe.